textmate, nalipatan na kadi. Manuatan sa bali nga ingka kakibkibi. Message mo jak itan masumbatan, tatoy baterya ket na dead cellsan. Hello, textmate, malipatan ka kadi. Naibusin, lugkot ka, te-textken ka. Pati allowance ko, ket nairaman ka. Tanu ang walod mo, ket pasaan ka. Sorry textmate, amendment nga agad adala, ket aduunay ipagkasapulak. Saan abale ken katagdam trabaho ka, mairaman akmet iti masapulak. Text mo kanya, magpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong sabi, di ka ipapanana. Walo ayat ka di. Kayo amin, happy watching. Da kayo nga 2 million in the house, kahabsat. Nimbag nga rabi, nimbag nga malem, nimbag nga bigat siya amin na po. Agyaman at ti pa nagbuy-buy, da kayo nga 2 nga milyones. I-share yo po. Asino ti naka-live? Awan ti nakita nga naka-live dito, dya, kasi kalulukat ko datoy. So nga, ag-live na kaputang kamkamatag dati WH ko 2030 no bigatan, 20 tata. Adapay nabatbati nga kwa, masapul nga adapay nakurang nga 2 gasot ko nga WH. Iso nga pakibuya yo apo tabarbarang no may bagada nga back to zero ti iti 2021 wanin na ala na kaon. To nakurang lang nga 2 gasoteng kakabsat iti WH ko tata tapos into no 31 niya 30 no bigat tapos 31 ko na siguro makaya na siguro bareng. So nga pakitulong dak na kayo apo nga buy-buya, happy watching kada kayo. Nagbaetan ta. Okay, kakabsat. Hello, happy watching everyone. Umahal sa kakadinday tuy maglam na ikaw sa cellphone mo. Eg mo kang pumbatan din ka. Hello manang Angelina, happy watching Maalseli. Kastamad kin ni Hamad. Alam ko pasiton. Nakurang lang ang 2 kasutan napaw. Okay, happy watching kakabsats.
ita. Hello, happy watching! Kada kayo amin, kakabsat ken gagayem. Ayan na, ada kita, kita man. Kagulat kuman, tawan namin, di cellphone ko itang. Damin ka pa'y din na expired cellphone, nagtigat na tawadik ita. Ako'y Jesus anong lutang, matamit may pikin ka, yun may san. Kakaudaan rin na ko. Ita. Ay nigatin, may nadayo ka, may yadayo ka, inapatigin ka. Nasa talan, nalilitukin ka, cellphone. Hello, kada kayo amin na po kasi murag, tumulong kayo. Hello, nakadudag ito yung agti-chat. Thank you, kada kayo amin na po. Nyati masida, karuba. Anya, iti masida po, happy watching. Gaten, di cellphone ta nagbalik na. Hello to Catalina Casco. Hello to Melanie Organisading. Esra, happy watching Esra, ni Manang Lina, ni Arceli, ni Hamad Alaybani, ni Mami Mai. Madamapay lang si ka, Atelina ka no. Hello, kakabsat ken gagayam. Hello to Melanie Sobra pay rigat mayadayu aser ko na. Catalina Casco, Melanie Antonio. Agpukaw kayon kakabsat ko tumulong kayo nga makigapas sa puto upload ti kasta ka 4,000 nakurang lang nga daw kasuton kakabsat tata patpatang kami tatay kan ni Raysen garod ka barbareng no makaabot ti sagasot tatangal daw sagasot no bigat apo joy to the world kakabsat na duwagasot lang na po nakurang nga duwagasot iti parawarat tapno maala ko iti 4,000 WH na. Barbarang no ado kasado nagre-reply na mo ado mo tinagbuya-buya isang barbarang no makasagasot tatangal daw. Simrat. Ay wanda dagitay lodyo apo. Dagitay nangabak di kalman ni Raysen ni Melay D ken ni AJ Uganisa ken ni Seralt urayin nyo into nubigat ta insenkon kadi siyempre itaas siya po ko arabi ida pay lang iso nga yan makariing siguro agload kastamat ti kini agor kayo ni Hamad Alaybani sumangpot ti 50 ni May Besamot sumangpot ti 50 kastamat kini Erlinda Puebla sumangpot apo ti 50 ni Melay Domingo, ni Egi Uganisa, ken ni Raysen Biernes, sumangpot mo tapo titig si 50 tayo, apo, iso nga, anusan nyo pa lang ta, madamdaman, makariing, agilod, siguro, ipaload na di Pilipinas, taha nga siya, apo, tinakadirekta nga mang load, anusan nyo latan na po. Ada, ano nakasurat, ada po load yo.
Agyaman, loading, kakabsat. Hello, Onse, ang anak online. Catalina Casco po, mga bagayam si Siwit ko na. Po, mga bagayam si Siwit. Nangaba ni Raysen di kalman, apo Catalina Casco, hanay padpadlaw. Iti 20 ni si Siwit, ni Catalina, ay ni Raysen. Apo, idi la kalman na po, idi nakitak na di picture yung nga si Siwit, insend ko ni Raysen, nagsiseksi kay mo nga si Siwit. Apo, makapatangkang kayo mo't no, dagitay ang mga lalaki ti makakita kada kayo nga si Siwit. Nagsiseksi kay mo, dadami na asawa yon. Awon no, iberiw kanda kayo. Wano, da kayo ti babalasang hindi kalman. Sino ti babalasang kanya yung nga talaga, nga babalasang, awan ti sabit na. Iberiw kang kayo ti chatmate yun dito online. Apo, hello, guwapo. So, shout out ko na ni Sense Cooking Compilation. Tiway gayang bossing ko na ni Ezra Ortega. Thank you very much. Gyaman kami, sir. Ezra Ortega, Melanie, naka-off kami din, sir. Mega shout out to all. Catalina Casco, ni Raysen, sir. Len. Hello, Len. Happy watching. Aywa. Ni Raysen lang ti balasang. Apo, Raysen ni kamakam mo. Aging gangambay nga kumbut ti parpariya, ikamakamon. O, upat nga si Siwit team, ni Raysen lang ti balasang. Apo Raysen, kung naman mo pa nagbuda ni Raysen no December, kung na excited mo. Hello Raysen, Antonio Melanie, thumbs up dan, ni Sense Cooking, ni Catalina Casco ka no? Catalina Casco, alang pipin na basol tudo sino ti babalasang. Kada kayo mo nga sisibit ng pat sino kanyayo ti nabalo. Sino ti inunaan kanyayo. Gito pat nga sisiwit sino ti nabalo nabalo nga si Bibiyag. Yamang nakjay paigadum ko ni Melanie Antonio. Melanie Antonio. Into no kwa Melanie bigat siguro. Melanie. Subang puton. Okay. Okay, thank you very much. Kada kayo amin na po nga agbuy-buya, giyaman nak amin titian anosyo. Nga kwa. Agbuy-buya. Nakurang lang saga duwagasot. Sigurado. No bigat manayunang nasagasot. Mangi-play kay ti uray sigli 5 oras yung sangapulo. Ano aja yan? 50. Tapos nakay-play naknati 20. 70. Ni Raysen naka-play mo titi 20, 90. Nalpasan. Okay, paki-play yung mga kapsat, pay-pay, so uray lang. Paki-play yung man, uray, agpay-pay, so kakapsat, uray, saglilima lang oras kayong ag-play. Agigidad do mga cellphone nyo, i-play-play yung latan. Dagitay, in video-video ko manin tatayin. Tanong makay-play kayo, tisagliliba kayo, into nubigat, umadon. Malpas ta 4,000 no, niya ko na niya po Diyos. Hello to Dian Castillo, thumbs up dan host. 3020, ask ko lang Sir Jay, kung may load mo na yung 3020. Wala ka 3020. 3020. 3020. Aji 2020 hang hamad dajay. Aji 2020. Inawis ti barkada ket nagturong dahan ti papa 13. 2020, so tayo mo lang hamad saan? Sa Bali. Ada 2020 dito ang 2020, 20 plus 20, 5 sa
50-50 kakapsat kiniriem. at dagayan Kadaan ang mo dato ay nakita nga 2020 dito. mapasama Ano yung naba mo 2020? Hello, kada kayo tracing na online. Ikam ti 5 oras ton bigat i-play ko o ikang kanto ko. Ikang ka 5 hours to bigat. Iti kurang ko tapno baka no paiso ayo bagada nga back to zero ti 2020 naala na kon kakasi na lang mang alaala tay 4,000 an tapos maback to zero na kinto no 2021 anay pusok anay ko na nanukan apa jak to hanak to nga aglaybon ang araw don ti kasto ti white tinukas dyan no alati 4,000 o ni 2020 105 nga ti 2020 ada wo nagpaiso na ada nakita nga 50 plus 50 dito ipalod ang kanto ti may isa nga 15 no bigat. Okay, sa bagay basit nato utang ko kakabsat ay nakaturog ni Miriam ngaminan. Hello off kamet bossing. Lamadi aser ko na. Hello Ezra. I-play na mamutili 5 oras. Ni Catalina mangtid mo ti 5, uno talo, ni 2020 talo. Oh, ni Dian 5. Ni Manang Lina mangtid mo ti talo. Hello Manang Perlita, Glipay Matias. Good afternoon, good morning. Roderick inading mic ko na ni Manang Perlita. Thank you very much for dropping by Manang Perlita, Glipay Matias. Ni Sense Cooking Compilation ni 2020 ni Dian Castillo. Happy watching kada kayo amin kakabsat. No, ada ni dito ni DJ Arnel, uno ni DJ Kevin J. Kistarman. Good evening kada kayo apo nga duwa nga DJs kakabsat. I play konto ni bigat bossing iti 5 oras ko ni Ezra Ortega. Un paki-play dakman na puta kurang ko nakurang nga sa nga duwa gasot. Ti eksakto nga talaga nga na WH ko natal daw ko 3,801. 199 ti kurang ko. Barbareng naman na yun ti sa gasot tata ay i-play to no bigat nga agmalmulum dati may sa ajayanti ko ni mami ma ajayanti TV mangi-play nakti sa pulo sa saglilima ka sagtatalo sagdudua manuti may contribution yung kanyak barbareng maabot ko datay 4,000 nun kakabsat. Compilation basit latan sir basit ang ajigaro the reason nagpaypayso tay ko na nga back to zero no 2021 di pa na napadalanan na kakasi na nga nangalaala ti nakurang nga 4,000 tapos back to zero no 2021 awanin naulaw ni Mildred no kwan. Okay lang di na mababad trip nga agbaro tawin nga taon. Okay lang sis mabadbad trip nga agbaro tawin man nga tataon. Hello Catalina ping mabad trip ka mo Estra. Ay strape mo bad trip ka baro tawon manang Perlita Glipay Matias. Good morning king kamanang nyati mapangal daw. Amo yuti si dami tata siya nga si dadajay na iti lechuga lettuce inikakiti kamatis na inikakiti tuna nga nailata second iti aceite di olive oil kamalabasit ti asinan ensalada sinsinan tapos gumatang mo ni mami may iti alaplantya nga baboy madamdama di mami di mayat mami ti sidata ko sidatyo ko ag ensalada ta gumatang kanto ti alaplantya nga baboy jay merkado na no naka-open pan jay ayan ti Hiperdino uri duk may salang nga talo ilgat nga alaplantya ilutom diyan ti pariyok kam ti lang basing alana na manteka na ayan mayatan. Hello Manang Angelina, hey Estra, baring kumahan at taong mabad trip baro tawon. Manang Perlita, good morning everyone, happy watching, God bless you. Kuna ni Manang Perlita, Glipay Matias. Thank you Manang Perlita.
O, mangtid mo naman ang perlita tita talong oras no bigat, i-play nanto mo yung cellphone na, o, dinalpasan, 200. Pumadanagan nak no maabutan nak tay 2021 nga hanga naka 4,000. Uray no, kwanto basta ma 4,000, okay tulatan. Hanga da jay no mapalugudan to ta, umaduti views na, no, umaduti kwana ta, ma-monetize nga kuna datay iglalaok di agyaman na kakabsat kuno saan ako santo latta. Okay, hello Ate Perlita, God bless you. Estra ni Apo sis Jack Amuno kasano ti pamay ako na apay ay Apo baring nya pay problema msika kumusta ta tiyan mo Estra, happy watching ni Mami Mike sakit ti bukot na. Inya ti agas ti sakit ti bukot man ng Perlita glipay matches nga tay nga inya sakit ti bukot nga tay ag sakit jeti nga na madamda ko umalis mabanjibangir pata damago mangking ka manang Perlita sikat ti medyo ado ti pasasadas na iti hospital inya ti mayagas iti bukit ito yan ti duri na. Tapos madamdam ka nuwag sakit mabanjibangir. Tapos hanga permanente de ayan ti sakit na. Api kas jay siya kasamod. Hello, September 11. Happy watching September 11. Hello, thumbs up ko na. Thank you very much September 11. Patukarin man jay tabletas ko bosin. Apo Esra. Ada nakti YT handa makabalinti patukariti hanga ka tik CPR ditoy. Ano sa nyo dato yun the best of Ilocano song no copyright music datoy tanong once nga nagpatukar na po agungo manin ni Lolo ada isen na kanyak nga message na no ka alwadam ti panagpatukar mo tano saan mablak ka ti tangatang ko na ka ada na patukar ko idi namin sa nga Martes ada insen na nabasak tatay ay nya nga raw Lolo lo siento mucho sorry ako nakmanin hello to Catalina Kasko thumbs up dan baka nabannog laingit di ading may siyempre manang ingana din aweg nabayag nga agalan na ajilikot na ilutok mat ililutok ti ay kakti kwana ng sakit ko na iso nga ibagbagak pa kanya na api hangat nga dajay kasi ti idi naganak kamin pinagpatudok kami tapno daras nga rumwara jay ubing idi kadi jay duri natin ang tudukan na kay so kano tag sakit amoy ano dahil ti problema na so nga Jaka mo nung niya jay mapanjibangir, sumusumbangir, diyan mo. Hello Mami Mike, dengdeng iso na. Happy New Year sir and all, Marinel Arwatos, happy watching Marinel, Happy New Year too. Una imbag tayo dugol bang, mayatain. Sherdan, Sense Cooking Compilation. 10 na, nga naka-online na po. Thank you very much. Lamiis ay ta ko na lamis manang kasanong malamisang kadatay ginatang na nga tay may saksak nga ibarekes na jemang pabara di bukot na no ka ada kas jay na iti problema na idi datay isa ka na nga naingron mayatan tatas sa bukot kulas ka na lamis at a house ko na naman una ba ka na lamiisin siya pag lamis ko agot-ut da yan ti na kay tudukan datay dagom idi si ka nya naga mo Frederick aldaw nga lablabas ersra dati latan asra ti baling nga tableta bagtahang nga CPR. Hello nembang rabita yamin kabsat ko na ni manang Ruby Galapon. Thank you very much nalaingin sir ala ko mayat Marinel Arwatos. Hello manang Ruby Galapon, happy watching kata kayo amin. Nalamiis ata ko na lamiis siguro. Una tano ilutok ko atay italmo-talmag ko tano mabura kaji ko malamiis na. Siguro kwan talaga nga kwan. Naka-supporter bossing nga rod ko. Haang nga supporter ajay may barodbod lang. Dati ginatang na may saksak tapno napudot dito kastoy na nga may baradbad nga kasla barakes nga kasla tay barakes kumati agboboxing kasjay.
Esra, ato'y tiyang ko bosing isumet nga iso sa balin ti kayatnan. Mapasabalin sa ti kayatnan. Apay niya ko namat yan mo, sakilat tamit. Baka da mo ulcer mo si kamot. Wano da balat mo. Masapul ko mati, doktor dito yung nga pagpakonsultaan tayo ko ti libre nga OFWs. Nya. Ada masapul ko mga doktor tayo dito yung pagpakonsultaan tayo kakabsat. Ti musli nga ipakonsultak no ko dito kwa. Dati bulsak ag kanser no ag kanseran doktora ko na no ka. Hello manang gasken lana sir. Manang timi ni kami ni kakitilana na sa ko nang pitpit iso na iti nya na ganajin laya iso ti ilot ko. Napektaran ti nerves na ngarod idi na tudok ti dagom talikod na. Siguro amanang kasdi nga taa. Ta kun ano hangkapay lang amo pay lang mariri na. Ta may isang pildoras ko na daye Nga minto no bumagot ka ta 12 taon na diyan salama sana nalamari na tatta. So nga diya mo ano kasano daye barbarang ano maagasan tupay, maagasan. Ta nasakit, nagsakit ti bukod ko kung kunana nya nga raod. So masapul nga kwa ulcer dati bossing tataan agkori manen bossing sumo lang siya mo titimang advice king ka do ada ulcer mo si Kaesra mangkita ka dati awan tila ko da nga tugi dita wano ubi wano atay ubi nga presko dita di ba nagaliste ubi kasi no kano ata ulcer diya ka mo nagpaiso data ni manang perlitag lipay matches nga mang panunag no kano aji kami ulcer kakabsat tawan tinagyan na aji bagis tayo agrin ni dirit data awamot iti gilingan na iso nga masapul nga mangang kayo nga hanyo gulgulpin kan gulpin kan inuton nyo lati mangan kasjay no tibigbigat makariing ka hangapay nga nakamulumog no adain na poy mo dita iso ti ikanom kanom dayay iso ti sakmul amang sakmul ko basita mo nga tay panangan kaslalang ni sakmul mo tapno ni kasta dayay tiyam mo siyempre nakanga dayay masapul nga day pampaulog mo nga hanga kape wano nya tapno ti kasta da nagyan dayay bituka tayo no bagis tyo kakabsat nda ka mo takas di mo ti pampamay kini nagsakit nakasta estra nagulcer nak ayag pampanaas nga ayag tikab ka kung mga nasakit ajay rusok mo kasjay napadasak data nasakit data no agpanasi din ka ala po aro kong nak at sakit ti nasakit bagas pay atoy dudu mo ko bossing alwadam ano bagas ti dumom baka agari ka si Kaesra no ada ulcer mo mangan katisaba ko nana apo manang uray no hangwan ulcer mi kini mamimay basta malpas kami mangan malpas kami mangan sabati kanum mi sagaysa kami talungal daw ka iso nga hello Lynn Domingo happy watching ni September 11 manang perdita bawal ti ken soda drinks ken sour fruits aman sagaysa kami kini mangang kami ti Aldaw ada Sabana mangang kami ti Rabi ada Sabana tapos into ti Tingarabi uno po marabangon mangang kayo sa Saban agas ti Sawa ay manang naggrawot kami sa kini mamimay po kasi agudwatan una nakaahaan sagaysa ta kuna aglalo ti Sabadi ko naimas na samit ti Sabada toy. Hello to Catalina Casco, Sense Cooking Compilation ni Lynn Domingo, ni Esra, ni Manang Perlita. O da kayo nga ada medyo mariri na yu iti tiyan na mangkay sa banog lalo na ulcer ka na. Ti problema mo Manang Perlita dati tiyan ko agbusog. Agbusog nga urenuhan na mamang kaslanab na busog lata. Ngam diya ka mo ano ka, patangken no ka, ati tiyang ko. So nga agbusutak diya mo mininom iti serbesa, wano arak, so nga diya ka mo man, lumabsuga ka,
At atuwang kandiyanti nga nga terusok ko. No sabat ti connect met bossing, ad nga agpanaas met ato'y tiyang ko bossing. Alibagam damagom kiniman ng perlita, tamatulungan na kay sunang bagtada, aduti kakadwa na idi nga doktor, idi pagtrabakwan na, aduti basadas na. Uray da kami saan kami nga mawanan ti saba. Balat ay ta sir. Hamo man nga ta. Idito ayan ti nga terusok ko. Wamo ti makita patangken ngam no. Kaslalat tano kwa kasla ado ti angin nang numututa mat ko. Wamo ti kwa nang maagsak sakit. Agbusuta gamin. Ay agkurang arak atahos asan amang tunaw. May sama ni Frederick. Namin inumarak si kamo Dayan na. Frederick, ag sakit ti tiyan ko na dadan ang panas di tiyan ko dan Frederick nga agulser nagtamo kon. Anak mininom ti ko, anak mininom ti arak, anak pagsig sigarilyo, apay agsakitak. Oh, apay agsakit nga dagiti hang mininom ti arak, nga mininom ti agsig sigarilyo kadaglalao, apay agsakit da ko dagiti manginom kadagwa ka handa ba nga agsakit, apay nga ta. Uno agsakit dan tulatan no madanunan damay. Ang inday tading, won man nga ro diso nga kaya takti manganti nalingtang nga kamutit ta para agpautot no ka. Samay sa kami na ajay medyo agbuyong dati tiyang ko ajay kasla busuta man ang iso nga dakkel dati tabana kung kunanang sa bagay hambot nga delikado. Mutun ko dito ko hanak pa na panagpapa nagpadpa-doktor. So ako nakkinimami may awan sakit ko kunak. Ti doktor mo kami dito ko handa ka pa iganan. Ang bus ko mga sudat ti mangkita ti sakit mo ko kunamot ko damagunda. Kadamaganda no niya ti sakit mo ko. Apo, ag computer mo tay doktoran, alam na mo tay reseta mo. Datoy ti inuman kadto kumatang. No amu anon to pa lang ri na nagsublikan to no may kalungo aldaw, no may ka makadomingo. Nakamu lang dinapada pon no kumaguri-gur ka dahil doktor awan. Ibagam lang yung sakit mo, gisango na. Computer ang kakabsat. Ibiro ko na ti reseta mo. Ag sakit ti ulok. Nangalatay reseta ti sakit tulon, pinirma na ti reseta, nagpaiso nga nababayadam ang hanamo napugtuan datayan ti sakit mo, tagayam sakit mo tulo ti baba. Sakit tulok ko nam ka. Nagaramit ti reseta, nag-computeron, hanamo dinamagunon niya nga klase ti ulo ti yan sakit. Po 14. Hello. Uray dito'y bossing iso nga makapasuron ti Bapante Hospital. Aman, nadi kunak. Ay kastis niya sakit mo kunak ka. Kastoy ag sakit ti kastoy ko, kastoy madam na mag-computeran. Narabid na ti reseta nagpirman kagotag-gatahan yung hospitalan. Pug sakit ti ulom. Ay ko na nga sakit ti ulok kunak ano mo la damagan nun niya nga sa kanya nga ulo ti ag sakit no babano nga to. Dati ti reseta napangaging matang para sakit ti ulo ti nga to. Hamo nga kombine ata ay mo babateg sakit ti ulo na. Katalina ulo ti babak. Suwad nga kita mga appointment nak madam bagak jak na pan hospital tawan Serbina ko nagbossing. Gusto. Ay jak pa napadasa nga ti nagpa-doktor ko sakit tulog dapat nakakumano ibaga mga ajay guri-gur ka. Dapat nakaawan. Kita na ka lang apo stethoscope, kita na mo ti pulsum nun niya kita na hamang ada di sakit mo ti kita anda apo kita na mo ti daramon. Lalaok waman na ato yung ko na paulit mo gani besi bossing ka. Hello ni Mike Antonio sakat kataw. Kagpay sumuk manang bagaw lang ag sakit tulog ko ala computeran. Tagayam hanamo dinamag nun niya nga klase nga ulo tig sakit. Baba mo daya di handa nga kombine kan dati reseta na. Ay po aman sir nagpa-check up nakta irregular ti menstruation ko ket damagin damit tinuan niya ti boyfriend ko dito. Masikog ka ko na damot.
Amma. Hindi man ang perditag katawa pa. Gusto ka. Api kas Jemot. Api dama apay niya to umay na nga dito yan. Sa balin sa mo hospital tinapanak. Television sa mo tama interview na muteng ko nam kuma. Nagkamalinak sa mo tinapanan. Dapat kumako di television ti napanak tama interview na ko umay nagpaaga sana umay nagpa-interview ko nam kuma. Katawa da. Ay, sense cooking compilation. Alalo cooking ka resen apay nga ko. Look naman resen. Kismo sa mga data doktor nga napanam. Apay sakit irregular ti menstruation mo. Ala anak kong baka masikog ka na sinunobyo mo ito'y kung nadamutan. Umaya, dati Ezra Ortega. Ni Manang Ruby Galapong gusto ni katawa na kuna manin. Iso nga agpaiso. Agpaiso apo dito, agpaiso dito eh. Ngam ti doktor dito yung Manang Manjelina nagsasengpo damo nga tanawan ti ingrata nga suplada nga doktor dito eh. Kasi talagang aglalunubing di pa ipa-check up mo automatic nga medyo tiubing ka priority dito eh. Ngam naanos ti doktor dito yung matay ko na garod nga mapangka pa doktor kita-kitang dalang tayan ti mata magsakit ajayan ti kita-kitang damot aji matam kada dardaram kada stethoscope kada glalok ngam handa ka isuda ko mati mangbirok ti saki mo si kamot ti mangibaga aslamo la dati aglako iti Eric no aglako ti Eric di Pilipinas isuda ti mang presyo ti Eric tapos no si kati aglako ti baboy si ka mang presyo balittad garod sika nga nagtarakon ti baboy, sika ti agpresyo. Danunon tay gumatang. Into no sika aglako ti Eric. Aglako ka ti Eric ni. Isudamutin ti mang presyo ko na ti Eric mon. Kasi ka ti aglako. Balittad datoy. Iso nga nababalata ti Eric kakabsat ata. Tay kunakon, mapangkag pa kilo. Isudamot ti agpresyo ko Eric mo aji kinto naglako ka baboy. Sika mo mang presyo nga aglako, di ba? Kakatawa ka. Naanos daw. Isupay kunak. No, agla kunak ti baboy di Pilipinas, idi siyak ti mang presyo ti bayad ti baboy ko. No, na pa na nagpakilo ti Eric ni. Isuda mo ti nang presyong ko Eric ko ajay. Suda pa'y kati agpresyon. Balita daw. Di ka takalina kasko, di ba? Di ba mga nang Angelina na experience mo? No, agpakilo ka di Pilipinas, isuda ti agpresyo ti Eric mo. Ito no si kataglako baboy, si katimang presyo. Ala ka, no 10,000, no kunada ka. Ay, madi kayat, 12,000 lang data. Si katimang saltok. Danunon da. No si kanto tineba, naglako ti irikan, eh. Apo, yung babada mo, 20 kilo mo, no ano sa kilo. Balitad, ti panunod na dito, eh, bossing ko na. Naglalo ti, amo ka na extra. Diba? At ti ko na hanak nabayagan akon nga hanganapan nagpadpadoktor dito apo kakabsat ken gagayem. Nabayag na kon nga napan nagpadpadoktor dito. Papachim data doktor ito. Kunak kini Mami May. When sir kuna Catalina kasko advanced thinking dahito Arabo sa 2014 sa Idiajay pa-check up nakit sa Balimet ti bagajay doktoran kunana. Po naulaw dato doktor apay sino sakit madi dato irregular menstruation ko dok sino dunubium itoy masikugkang kunana dato doktoran madimo dajay kakabsat siguro kastoy ko manutaw mo siyempre no bumakot kan medyo nakidetir muwaran so nga kastoy ko na kumamot siyempre amuna mo dadya ang mga sino boyfriend mo toy at maditi irregular iti menstruation mo balitad maestra Ortega gumarang aduman nanti Diyos giit yo hello manang Perlita Glipay Matias ala denggen nyo latat isaw-sawan tayong kakapsan siguro sir tudog dati ti ko nagarudan nga alwada nyo tapos lakong dati
Amo yung gamin ti doktor mo gamin nagkamali damot. Uri dagiti iresitaan datay ko nakidigarod nga nadyan ay balasang nga napan nakapernakutong na ko pa nagpalumag. Napan nagapay napan nagpareseta kan di doktor ko 3 meals a day ko na di doktor. Diyan reseta na. Sa balimot ti nangagan na di babae nga napan nagpareseta ta problema nagkutong. Tagayam ni subli apay kumut-kutong ka mga talaga ko na di doktor. Pinalo mo lang datay reseta nga 3 meals a day kuno nang kung naman 3 meals a day 3 meals a day sa bali mo tinubra na tatalo mga lalaki da kadaal daw di nakimaraw kimotong ke kolo no say if ay internet ya 3 meals a day mo gayam ti kung kunanan mangka iti talong daytoy ko kastoy ti pamayam sabi ka adang nga tati malas pag doktor ni baga na nga masiug nagbasing ko na nakita tay gwapo nga anak mo sir hello Edric Beng Estra okay di ba kataon ni Estra ano man ang Ruby Galapon 3 meals a day kung na di doktor ko tinagawatan matibal na babaeng na pa nagpa-doktor 3 meals a day talo nga lalaki tinamayanan kadahal daw di mas lalo nga kimutungan paw so nga dinggan nyo nga naling nakita reseta daw no indingan nyo gaya explanation da kakabsa awan ti connection ti boyfriend no at da problema ti mens mo kung na naman ang supay amanang apa no da boyfriend mo na tinira na kan nagkaroon najitiriga na mo tanapa kapata da boyfriend mo ang da problem ti menstruation mo paw pinalaka katawan ni di manang pelita paw kapata da problema na nakapsut ti pa nagrawar na ko ma ay da boyfriend mo napay nalakati makatitira mo to di kakayat numadi kakayat ti agpatira hawan ti makatira kakabsat kang gayem hello Perlita manang Perlita glipay matjas hello I am handsome haha nagbalin nga pilaten awosing ko Nestor Ortega so pay 3 meals a day gwaro tinamayan na imbus nga mamintalo ti may sangal daw ko mga panagtumar na ko talo mo nga lalaki ti kadal bulbulong buyain nyo agad pang kunin na lang bulbulong napan nag-video iti napan nag-video iti o rabrabong kada nagtakot napan nag-video ti rabrabong nagala kami ti bulbulong kasla kami manggagamot kin Edric tapos nagtakaw ti salamagi di parke ti Sanabria o di adda sukaak adanto pitpitik nga ikanti ikakti bugoong wano pag sinigang mikin ni Mami May o baglaki din tahan na pulis di jay edi nakakita nakpay ti rabong di jay no dala ka bunong ko ako kinalakal ko tinakaw ko ako timakawag pa iti salamagi kakabsat gasam data kat katawan ni manang Angelina tateg buya hello to Susie Sense Cooking Compilation kakabsat adamo pagsyatan na dayi papangko DJ Parkis na Frederick tatay mulak nga santol dito yayan ti Masitera naipadawat konti ayon tamiento iti Santa Cruz Tenerife imula da kano DJ Parkis na atay upat nga pun nga santol nga napadakkel ko dito inala da amin nga Masitera impadawat ko may di inala tatay digiti agmulmula mang tartaripato DJ ayan ti parke ti Sanabra so nga adan todo kalpasan iti 5 taon na Frederick adanto dumakkel nga agbunga nga santol dijay parke Sanabrian umay din nalati head iti parke Sanabria tatay nga babae nga bakat iso ti enkargada kano dijay supervisor iti parke namamok dijay parke tatay in padawat ko ta nya nagan nga kwa kasi agduduma nga mulmula kani gitay kay kayo ti imula da dijay dinamag na nya nagan nang kakayo kuno kayo dato di Pilipinas nga prutas nya nagan na santol apo in Google din sikida nakita datay bunga na apo intay alanon kuno din sikida ipadawat kon tawan ti pangipamula di balay
Iso nga impaymulak no imbaga pa datay bakat tatay nga dito ipakakita am kanyak ijay to ti pakay mulaan na ko na iso nga nakto check up no imula da diyayen imula din sige tatay ti time may atay community dati parke ihardin dito balay tatay so nga mayat. Hello to Ma'am Heidi Pinol, happy watching and happy birthday to you, Ma'am Heidi Pinol. May you have many more birthdays to come, kakabsat ken gagayam. Birthday ni Heidi Pinol, happy watching, nambang rabim, konana. Agyaman nakiti anos mo apo Heidi Pinol sapay ko matamadan kati ada dupay nga panag-birthday iti masungsungad happy birthday to Ma'am Heidi Pinol. Dito apo ko maestra DJ ayami nga kalugar isuna danak ti payagan is payagan Westmouth isuna. Thank you very much for watching Ma'am Heidi Pinol. Happy birthday. Manutaw umon Ma'am Heidi Pinol. Thank you for watching and of course your sponsor and the Facebook page the Facebook iti People Choice Award kon YouTube iti YT. Thank you very much. Katalina, happy birthday po. God bless. Kun happy birthday. Birthday na tatakakabsat palakpakan ni Ma'am Heidi Pinol. Nakitak lang namin bagbaga manung birthday no kastoy kung na din baga nakitak na nakaposan awa mo surprise na di namin bagbaga iso nga pasensyakan at least binati da kati naragsak nga pa nag-birthday. May you have many more birthdays to come. Manipod iti pamilya iti liwliwagan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. No paya ada yuka iti den na dagiti pamilya adu kami met ang kalogram nga mangipatpatagking ka si ka Heidi, Ma'am Heidi Pinol. Hello to Catalina Casco. Thank you so much, sir. Hello Melanias ka organisa. Happy birthday po. Birthday na apo tatay suna. Aday isuna iti pagilyan nga Dubai sa tayan na tay Dubai. Ket naira na nga birthday na tata. Kung nakitak na iposon awanin iso nga naki-comment na klangan birthday mo gayam. Thank you very much Ma'am Heidi Pinol. Mayat ang arod di panaganagan ti santol. Intunog bunga. Ay won manang garod isong akunak. Intunog agbunga madam ko kunak natay head iti supervisor ti takkel nga may sanga mga kasanga hektarya nga baka dakkel pa isang hektarya kakabsat nga parke manang. Impadawat ko dati upat nga pon iti santol tapno ijay da nga imulan ta diti balay dito ay isme dumakkel ka sayang tumulan iso nga impay mula kundi jayen kunada no ay ayan natin nakakitam kanyami dito itatta ta napanak nakipatang ijay nga ayan data check up data ti mulmula di jay gati kayo ito'y tumo lang ito'y nga banda iti pangimula ammi kunana. Lamang ma'am kunakta nagregat na pintas datoy na imas kinita da picture na kaapo into no daytoy pay lang nga mula nga kayo no agbalin datoy agbiag ditoy daytoy ti muna nga santol iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, Canary Island kunak. Ayan siya atan apo nga agpakabato batay supervisor nga mapabakutan intay di balay yun may melano ng kunata. Intid ko na datay santol ko nga dakkel nga asla pagkatao kasla kini Edricon sigurado nga after 3 years 5 years ajay agbungan iso nga mapanakto man nagtakaw ti bunga na lang at siya tinang ipadawat. Intid ko pa itinagang ko Pilipino na iregalok iti ayuntamiento di Santa Cruz, Tenerife, Spain ko nakapo yaman datay supervisor da nagdakkel nga parke apo dito parke no kunami ngamin kakasla may sang kasla kabakirang kumajay nagadu nga mulmulo da nga kay kayog lalaok kakabsat isong kinayatan na insigida ini-explain ko nagawid kami di Pilipinas nangiyawid akti sa nga pulo nga bukol nga bunga na idi nanak induling ko ajay bukol na tapos idi na nagmaga isa ko imula ko nakigtutak ta nagtubo
Iso nga si sinibsubuak ni di makalamutan na senyora madam ko no kaya iyo ipadawat ko ta imula yo dito ita na pimpintas ti panagrangpaya na ta 5 to 6 feet kano ti katayag ti santol. Iso nga intay alanon kunanan inlugan na kami pa iti kotse kinedrik dito balayan. Imay mo dagitay para mula iti dayjay nga parken kasla nga rod kasla di parke aji manang napanak di nga mismo ti pakaimulaan na iso nga mapaminto bisitaan nakto bisitaan Sibugan. When mayat Ezra Kaliuliwas Santol when Sis Perlita tapno at the remembrance to ni Bossing isupay dumayat ata panaganam tiro di Santol into no agbunga panaganam inaktugurod man ang kunak into no agbunga datoy ikandak tumuti bunga na ta amuyo gamin dato into nagbunga ato ko yellow makita yo bangkok pay man ang Perlita bangkok dajay Santol nga intid ko dato ko dajay bukol na iso iti mulmulam dajay na samit ngam dato laba ati bagi na mabalin mo nga sukaan uno asinan tapos mabalin mo nga i-jelly wano i-jam kunak istoryak attractive to dato nga mula dito into no agbunga ta yelo no maloom na aduti bunga na marguyang kuna kaapo kuna da ntay alanon kuna tay bakutan nga agpabato-baton iso nga nai-donate kon dati upat nga puon nga santol ko at least ada remembrance kon agasam ko man no after 13 years daya di pay marguyan di parke sa Nabria ami nga Pilipino nako pa nagtakaw to manen 16 na nga online hello ading Glenn happy watching ni Sonia Bernes kastamat kini Ezra Ortega Gumarang Glendong paki-play mo dagiti agati video ta kurang na iti duagasot nga nakurang nga duagasot nga WH iuri lang 3 oras mo nga i-play amo rekpan. Hello to manang Angelina Cortez, happy watching. Agbungan to ti Santol na siste mapananto ket mapanangananto ko liwliwa ko na. Puno mapan ka agtakaw bungas posing may balod ka ata metlaan ko haam nga taa. Pa-watch po. Ayan, i-watch ko man. Hello ma'am. Pag-i-watch yo ka naman dati apo kakabsat dati ko kani Deyan. Okay, i-watch ko. Okay, ni happy kas jay. Naka-live kasi ka? Top chat. Naka-live ka, Frederick? Hello? Kung kata, naka-live ka live datoy? Di 860 sa bamon si ka. 806. Watching. Paki-watch ni ada. Madamay so na nga agkuka naka-live so na po. Kutay share ko. Ayang kakabsat ni Frederick agpimpinta kakabsat paki-watch yu iso na. Agkuka iso na. Ayan. Premiere na kano. Dalpas kon. Okay, paki-watch you po and press like, thumbs up kakabsat ken kagaya. Happy watching kata kayo. Amin na po. Ayan, Santol team. Santol, dua kasut pa imot king ka na iti nakurang nga dua kasut pa iti sabam tapno makakwa ka. Okay, happy watching everyone. Kata kayo amin kakabsat. Fruits for New Year's is still live. Acrylic painting ko na. Ayan, masapol ka no ti 12 nga bilog nga bilbilog nga ipamuti lamin saan ito ni New Year kakabsat. Di ay ada nakita di Facebook sa bali mo ti iti impan na nga impadya lamin saan atay mo bilog nga gin nga bilog timpan nan. 14 million in the house. Happy watching. Kitya namin saan mo nga usaren ata main channel mo sir nga mangbuyan no naka-live ka sir mabawasan WH mo. Adanak dito iko.
Dito yan ti pang buya ko dato yan ti monitor ko Sense Kitchenomics. At main channel ko dato yung computer, cellphone iti pagbubuya. Hello to Lynn Domingo, Sense Kitchenomics, perdita. Apay no i-replay dito yung adding at the points mo, kunana. I-replay dito yung adding at the points mo. At amanang basta no agbuya kayo, i-replay mo, no 2 oras na dito yung nga nyo, at the points ko nga 2 oras nga idonasyon nyo. Kas dyan. Wabanong, inaldaw nga dali nga i-play ko na ni adding Glenn. Adding, manang perlita ato i-Glenn muli na adding ko nga datakwa it isuna. Hello to Melanie Organisan, alpas na ko na Diyang Castillo. Nga nang buya. Sonia Bernes. Shout out sir Sonia. Sonia Bernes ng Bangarabi tayo. Amin ko nana. When mayat system. Liw-liwa. Thumbs up can share dan din Castillo. Dian Castillo. Alaestra. Pakibuya yung man po paki-thumbs up yung ore ko premier ajay po na so pa nga umado. Nung kapay naka-subscribe uno na naka-dikit kanya na masapol mo't nga ikanyo iso na. Pakidikit yung tap na umaduti saging na. Rampa ka na, narampa, Estra. Hello to Prelin Mona. Hello sir, kang kati jacket mo ko nalamis. Sense Kitchenomics, happy watching, happy watching. Gawan signal kon bossing Ezra Ortega alam mo ko nagawa awan la ko okay lang buya kan to no ada nabig sa signal mo. Sef ang nung partitur tulang ul akit lalak ama lapang uray was akit iti ganda basta mairit yan adasma lapang tihilig ko dadapi lakadamasyo taray ataray lakay apilay magmagna agkat katay may sa abading ti agik ikis ang pandiling si istigis may saak nga bading nalaing asumik bab Sumikbab ka no kakabsat ang chat ni Mami May. ingak nagtabako left and right ay tuiimak no kulak iti lalas iberkulat tabas tagwapo nag yumas ti agkobon Heidi Pinol, maraming salamat tililiwag na ray. I always pay to Sir Roderick Molina. Thank you so much and Happy New Year sa iyo sir and God bless you always. Manipod kini Heidi Pinol. Thank you very much. Asya katag thank you Ma'am Heidi si Kamot. Thank you very much kini Ma'am Heidi. Nag-sponsor ka tiliwliwa. Ada nabuya puti nagadunga tao. Nakabuya po ti tao nga idi-live ko kano ko 452 tinakadanunan na. So nga thank you very much kada kayo amin na po nga nag-share. Kada gito yung aldawon ko napan nga 50,000 nga people reach na po datay video idi kalman ay di Domingo nga medyo nagkuana man tatayen medyo nag high blood kakabsat ken gagayem ta. Ada nagkom-comment nga agbabas ka bobo dagita judges kung kunana mo ten kakabsat iso nga tinamayak medyo indelete ko isuras dyan nalpasan ko siyempre hamunga lahaton takunak pa ko ag mangisen ka man ading ti kansyo mo no mulam ti kanta kunak nga mga puta baka adwada ka iso nga medyo bimara ti pidit ko report ko iso na ti Facebook tapos mandyan mo naman ito nang report kanya na iso nga takitak da yan ti profile na ko talaga nga kitay ninja kids da gijay nga scammer kakabsat awan tiro pa da atay may isa nga comment ko ni pulos awang pay kayim na kadaglalok iso nga adu ti tao nga agmamauyong amaman ang perlitag lipay matyas madamdamay sen ko dajay dajay in baga na nga ay imbaga na nga kastoy dagita nga board of judges kastoy kung kuna mat ka
Siyempre, beton. Siya ti nakipagpakaasi kakabsat ka di Board of Judges nga agjudge da. Siya ti nagdawdawat iti supportawon no tulong katakwada tapno agjudge da kakabsat. Siyempre, amok apo nga damog kabaulan dagiti Board of Judges nga inalak ta amok nga nalalaing da. Nga madamot may sa apo duwa nga kritikar nga nagbuya wono nya daytoy wono nya nga tao nga kasdi kati bagbaganan nga bobo dagiti Board of Judges di napalabas nga kung kuna nakiden ay black ko sa kon report iji Facebook kakabsat kan gagayem. Kung nagigi admin ko hamong iblablak sir ta kitaan tayo pag high blood tayo isuna kun hanga mabalin nga hanga mablak ta no idawdawit na ti Board of Judges dagito ita hanga ang asi dagiti Board of Judges ngin inalak syakti makabasol ko in black ko in report ko ti Facebook kakabsat Marimar Fulgaso kakabsat taga ang ngadanan Isabela taga ang ngadanan Isabela dajay Marimar Fulgaso kun tay may sako dajay makita yun to kakabsat apay ida lang apal da lang spam muno kwa sir kun ni Catalina Casco i-hide mo no ko sir kung niya po Ruby Galapon aan dinilit ko sa kublinak kakabsat ala sino dayta ko na baka madi nangabak dayjay manok da sir madi da sport ay supay akakabsat ang no kastoy nga social media apo sa may sa awamot ti pagkamatak nga picture mo no nya nagan mo lang kakabsat aji mo kumati madimot nga kwati Facebook. No handa ko mga ipan iti ibaga jag paypayso nga picture ka nagnagang ka nang accept nga garamit ti account ta dagiti apo ko agiti ninja kids dagiti aglalo ati may sakit ka wanti rupa na wanti picture na ni pulos nga lalaok lang ti ko na ay apo dagiti ko dagito yang taw-taw ang tattao dagiti ti aliens ko na manay nagunguta manay naabak siguro di manok da sir ko na baka madi mga abag dagiti manok da sir mga abag kun saan hanga mabalingay kasi na no kaya napin din na hanak kumain message ay manong makasyak kahit ko tagyad kasi kastoy ko na nakuma no adda na na no professional kung maiso nakakabsat hanga kasjay ti bagana ta hanga asi dagiti nagyajads kakabsat kang kagayem isudang mismo apo iti nangikor iti kayat da nga ipan hang ko nga dinidiktaran ito suda lahatan na maidan ni may imblakon di ka umay ibalandra sir di ka kuma ibalandra ko na baka naabak adanto tiyempo baka ikwak to ibandok to no ag live na kap sa tinaga na taga ang ngadanan Isabela Isuna no professional Isuna nalagi yun pa nagpungtot ko man nga taga Isabela manin iti nagipatayab iti Angry Birds iti nalagip ko man tatatayin nakabasol kanyak ti taga Isabela idi tata nakabasol manin tri Isabelan kan dato nga sinasauna dito yan black ko ang ngadanan ni Isabela kunana ay dagi jay pugot jay bambantaya gijay bossing ko na extra so pa awanti susurod gijay mayat ko maureg comment lang kas jay nga hanga pang mga below the belt nga bobo nya ti kay nasa ti bobo so nati bobo ta dinamuti mas pasamak ti lobong no adda ko ma picture na ta kwatatay ko may ikwak nga message sak ko na kaso nga ada kinomen ko di nga napipintas nga black kun ta iso ti makado ta iji baba jay anti picture ni Joan kinarit pa ni Joan no naling kanta aglaban ta kunana mangipakita kati kansyon mo ta aglaban ta kunana iso nga awan ti panunot na nga nagchat bak orang utok na bossing ko na uray grade 1 si kakapsat adalatamot panunot na ko mga kasjay nag-comment ka kasjay hamo nga ibagat nga lahatem makita na mo kunana ko manlanganan ako manong pakisen mo ang kanyak dagiti grades iti Board of Judges nga man ti karapatan na nga isen ko
Apay nga niya karapatan ng isang Executive Board of Summary Board of Judges kanya ni Pulos awam mo ti na itultulong na wono nagbuya mo laeng nagcriticize mo la isuna iso nga pung tuta madam na ay di tatay bigat man kakapsat nagnervyosa manin analpason no nya ti bagalang nga rodon nga kuna nakidin ne dati pa lang tinagkita nga contest nga kasla Miss Universe nga nagado ti judges na nya bibibiyang na daw rin man no 50 tinalak mayat atano dado ti agtitinulong kumata no makarwar di makarwar Pulo ti kasto nagbasi ti contestant na nagado nga judges da kasla Miss Universe kuna nakidin babae pa mo nga raw nagpintas nga awan ti panunot na JC bay amon kuno makisali da sir jay wag ng tawag ng tanghalan welcome ko na kumasis ko baka gijay pugpugot talaga nga awan ti no dagi bossing talaga adal na amuna ti ichat na di adal na amuna ti inchat na bossing awan ti nonot na kano Wines ramok nagdengeg lang no may salang protesta ori protesta ti manong protesta kada dumuti nagayat siyempre naiyawag na compute nya rod so into no atakas kasi ko agpost nok di taang nga danan ni amuni ko da Aida Pascual ni Mama Aida di kad ajay boss ni Alan ang amuna aja nga tao so into no live nak nga minsan ipukaw kung to tinagan na lagi 14 million in the house happy watching kada kayo da kayo nga 15 milyones nag thumbs up kayo 24 ala thank you very much kada kayo amin na po 24 apo tinaka online iti nga daw ay nag thumbs up ko na kini okay, napintas po ti sagsagot ko kada kay amin. '17 nga naka-online. Hello to Mary Grace Domrique Enrico. Happy watching. The Young Castillo, Lynn Domingo, apay awanti Roleta Bossing. Agparoleta naktuno estrano malpas diti WH kong datay nanaganan datay tapan iti Facebook page ito no ag live na kasumarano yenter konto ta iroleta tayo apo ti tapan siyempre si adadajay ngam ito'y uri ko nakurang lamang nga duwa kasuton no 199 iti kurang ko barbarang napaspaspas nga malpas at least agparoreta nakto mo natamat kakabsat dito YouTube YT thumbs up daan ko na sir late na samiten nakakapkapuk awar ngamin okay lang Mary Grace Domrique Enrico thumbs up ka din tayo supay may nayon thank you kada kaya mo nang kamadanagan ta agparoleta nakto paroleta nakto apo dito YT planuok pa imot mangin sige no roleta lagi tay at yung ubraan yung upat yung mga bak kasag 50 adan tulat ta okay bossing ok lang as ko lang kasjay kakabsat barbarang dadaras ng malpas kayat na lang ti maging bida pero inaramid na ti madi nga paraan dayta nag-criticize supay katud amana ang siyempre amumana ng ti numutibiyang nalakana lang masaksaktan
Ta syempre once nga imbaga na dayjay kasjay, judges team baga na, siyak nga mismo nga nagpa-contest, siyak tinang host, siyak ti masaktang kakabsat ta kakasinak nga nakipatpatang kadag di board of judges, tapos adakas jay apo nga tao nga mangdadaol ijay. Siyempre agsaki mo tinakom ko ama nang siyempre kakasinak nga nakitungtungtong nga nang imbita kada kayo nga board of judges, tapos kas di bagbagana apo kumamutahang nga di adal nagitamot nga board of judges kakabsat mo. Uray nga di adal ti board of judges unon niya nunalaing dala kang agkanta kun amuda apo nga dunggun dagiti kang kanta nga kunak tauray siyak no alandang agjudge mabalin na mga agjudge kahit ngam na api daji lang kumamot naling agkanta ti agjudge yati kaya yung agjudge ni nya naganagitay naling agkansyon ni Freddy Aguilar kada pakasano pa nakasalsarak ti Freddy Aguilar kuma Freddy Aguilar kada ni ti Ipis kung kunanan niya gitan nalang agagaw agkang kanta po pangalaan tayo ti original nga kasjahen no halang nga local iti alancho amo daw ti Ilocano dagiti no pagjadsam ay ngangan sa daji nga babaen Marimar al nya naganatayin dati kahit galposo kuna natay. Hello Sonia Bernes, ni Mary Grace Domrique Enrico Ramidan Aidina Sir, Best Basher wala iramidak to Best Basher kunakto man paramidak to kini Princess Best Basher Best Marimar Fulgoso of ang adanan ni Isabela Best Basher of the Year kunakta. Hello to datani ko na si Kagayam Angie, thank you very much Angie. Sakit ti ulo ko na. Won Angie hangakas jay tinata. No nakibuya ka laang nagragsak ka basit tadamot mamanukom hamo mabalin nga ibagati kasjay kakabsat hanga grade 1C dagiti na involve iti daytoy apo nga ginapalabas nga contest amo mo nga amin nga contest adalat ta masauda uri na pintas ti inaramid mo kakabsat ken gagayem ajak amo man no daytoy nga sakit ti Pilipino apo nga adabasit atay nagpunsyon ko mga ti budaan hamo ka kinumkumbitar dati tao nga may nakipunsyon din no nagawid isupay ti adukinan na isunto pa ti adu masauna nya mo di igaduda nakalalabay nya mo daji ajay lauya da nga nakadadu dandanum na kung kuna ajay mo dinadaraan da nga awan pa ti bulol na akas dito ti bagabagana ka nabsog mo na pala nakikakaanan nagsaw-saupay lang no apay no kastoy iti customary apo dagiti daddo mga Pilipino apay nga tanga kasjay tyo hanga pa intulong mo nabakala nakikaan madamdaman nakabasol pa ito nagpadaya nya mo dagjayen kastiman nagwarati kastoy nga panangan ay supay ta dumasao na amuyo gamin ti tao apo nga kasla ko mamitingan no sinupay dadya hanga makami meeting into numalpas ti meeting isunto pay ti adu ti masauna ang magaldapan naki-meeting tapno ti kasta amuna jay nagmi-meetingan day di nalpas ti meeting ni sumuti adu ti saunang ka hamo na pa naki-meeting no kasjay glaw ay agririnak so sikapay nga makami meeting sikapay ti adu ti masaom kunak iso nga gaduma iso ti mo na payabak tapno iso ti umay maki-meeting sisiimak dagiti naling nga kritikar pa imbitarak ida nga may makimiting nga umuna pagtugawa di sangaw ta no ti kasta ka amuna ti sausa tangtang abon na kakabsat no sino pa ti hanga makimi miudutak ti kaskas di nga tattao Arab grab mentality is ti ugali ti Pinoy kuna na nakipunsyonan bossing adu pa lang masida adu pa ti nasidana apo dinanon niya dinanom lauya kunada supay dagiti nga
nagimas mo panangan na, ito nun makawi din, nagadot na sa unan, ibaga nan to, kakarubanan, nga chismosa, siyempre, nakadalo mo na paspasamak tayo sa chismosa, imbaga nan tumutan, nakadalon to ko tayo nagpaskon, sino nang ibaga? Po, datapay lang yun nang ibaga, isupay lang mati, adot kinan namat ko, isupay adot sinauna. Kunan to datay na pan natin, nagboko na, laban ton kakabsat kas jay, di ba, Estra, baka awan, ay, ajay igaduna, bossing, awan na si isong adilawon na. Kasjay, ti Pilipino. Kakasila nga rudon nga, ampay na kumkumbidar na palatapan nakipangan, hindi nagawi din, nagadusin na sa unan, tililikudan na, nagtinagpapunsyunan. Po. Ado, ama mo, kasjay. Ayod ko na, no meeting ko no sinuti hambang meeting, iso ti ado ti sawsawon na, tililikudan. Tapos no, ayaw makimiting, diyan masango. Minto na pas si meeting, tanadambang na nagbimeetingan, sinurukan nan, tayo minitingan, kakabsat kang gayam, iso to nagbidan, tayo nga nakatendansan. Agi dati meetingan, awan ti masaunan ata, nalalaing mo, dati nakimitingan, nagimas nga, kwaon. Siyempre, agi-inventon ton. Napag nagiwaras kakabsat ti relief goods nga kwati typhoon kumamanang. Hindi, siyempre, agiwaras kami ti calamity goods. Agiti kalamidad di, da calamity panme. No, sino pa iti ang umay dimawat ti kuana. Umay dimawat ti agiti no, sino pa iti nababa nang iso da pa iti mo nagreklamo nababa nang kami. Apay nga, wambagi mi ka malumukar kami dito. Kunada, nyamatan. Imbes nga para agpaiso ang mga si kaiti mo na nga mabenepisyaran ko mata damot kaya yung gumatang si kay pita do masauna nga nababa nang kunak pero ka awre mo nababa nang daidi saan tayo pa yung patik ang iso nga mostly tinariri no kasi nga da panagiwarasan iti ata tultulong kakabsat no mo nga ikan tinababa nang isuda iti mo nang ag-complain kaya da isuda lata ti muno nata naba nang dagarod nya serbi na garod dagi na pupobre nga padan isuda ti mo na utik sa uday di no sino pa iti nababa nang isuda ti agpili. Siyempre, check up ka, malpas ti bagyo, nya tinaytayab ti bubong na. Mamamukitan niyo balay na, kaawam mo ti damage na. Ito no, agitid ka ti, agilista ka ti benepisyaran. Apayahan mo nga inlista ko na bagyo na mo, na bagyo kami mo ton. Ayan, naitayab nga bubong, ta balayo. Awan ka, at least na naranasan mo ti bagyo. Koste kastoy, kung kung nagsapri mo, naglalak ti bagbagana. Rakom data bubong data siya kusinam ta picture mita ikanda kanto ti iti relief goods mo no may lista ka nga ikan iti rasyon kuna di pa nakangeg kanyak bay sa kang ba nang dawat ka pa lang iti rasyon mo para kang dagiti babae iti pobre nga ni pati balbalay na kuma po buwang-buwang am data atasim ta kusinam ta picture tano tikas tamay na yung kanto di listaang kunak di nakangag iti nakangag kakabsat iti sao. Thank you po sa thumbs up bumisita sa premiere kanina kani Dayan Castillo. Paiso sir umuda reklamo di dagita adaan. Di ba Estra? No siya kanya di kami siyempre pobre nak manang perlitag lipay matjas amok iti ti pusok pobre idi pobre nak ijay di kapitan nak ti mostly nga saydak oray no nakabasol ti iti pobre idi saydak kabsat kang gayam tan no amok nga agmuelta nawan di pagmuelta na kapatangko nga muna sabay nga mabista ta siyak ti mangi shoulder par lang ta no malpas ti kaso no naba nang medyo no naba nang ti kasangaw na ata siyempre imamag na di na pobre tulungak di na pobre hanga di naba nang ti saydak oray no nakabasog tayo na pobre masapul lata nga saydak kakabsat ta na pobre na amang adu dato pasamat ko imet lang bosin talaga mo lang iso nga di ko nak makapsyuto tak ko na di agreklamo kanya nga nabanang di ami apa papili na lahat nga ilistak ka no hindi baga kon rakom data ayan ti kusinam data ayan ti kwa ta sa ko picturean tan may nayon di ayan ti listaan
Di pa'y nagkusilap ti kwa. Di pa'y nabainan. Aglalo kanya ka no, agsauna ka, talaga nga kumpot ti saok idi kumpot ka kabsat kang gaya maglalo no maditi entrada ng agsao. Oh! Talaga nga palkaak mo tao, diba bakatan? Oh, tanyo? Pay susaw-sawag ka kabsat. Kakasi lang aro dun, imamag mo pa ilang iso na. Oh, iso ati sa idak. Wunum latan siyakto mo lati agdesisyon ko naka. Siyempre no nauyong dati tamo ka nauyong dati complainan ka kapsat tanaba ng ngarod agpakumbaba ka latang nga pobrinta tulungan ka kunak to so nga kaya tanda kidi dawagin nyo kinesra kaya tanda diya yung media at siyempre na pobrina ka kapsat na pobrina so dagi pada nga pobriti sayda kung amuyo ka kapsat no dapat idi pagsiyatan na ka mos siya kidi ka kwa no sino dagiti kakabagya kuno dagiti tatatao nga mang tumultulong kanyak isuto una kakabsat ngam no sino dagiti mang kontra kanyak iud-udik ida rodok ida tano maruda kanyak kakabsat kas jeti ubrak ide batamlata tagburok tangiwa da aglabutab dagitang yungiwa da nga wagi kis-kismis teglalaok sa sadudan to mo lang agayab ka agdalos kayo ti kastoy di eskwela kalsada agmula kayo ti mamasita igigit ti kalsada ano kunak an tumulong pambarak to pay nga may paperma ti barangay clearance majak pala masangon makaturugak kasi lalak to bagbaka awan ti ink datay makinilya iso nga wag sublikan to no may sangal daw kun naman na makinilya pa lang mi ide makinilya awanti hang may by type dati barangay clearance mo awanti ink na iso nga agsublikan to sumarungal daw tano permaak kunak madlaw ng tulatan nga jakay katawan ni Isra ala sir batamon ipadyos mo latang asino bossing ko na Isra ad-ada nga masurundan bossing no kasjay aman na Isra kasjay iti kwak iti dadya iti iti style ko kakabsat awanti ink dadya makinilyag subli kayo tao mayon tolan dadya papirmaan nyo nga barangay clearance tama makautang na awan iti awan mo ti aglalo no loan ti pagaplayan na taha masapul ti perma ti kapitan ay pendingag kakabsat tapno ti kasta ka nga makautang si Ray Bandaki din katawan na Isra, hello to Sonia Bernes. Aman, kas di pamayam tinatutulong at tattao, mapangkaya bagam di baladang mismo. Umay kay tuman tumulong basit di jayan ti barangay hall ka kastoy adaw braon tayo ka. Apo kapitan, hami masango. Into no agitid ka ti itirasyon ko. Apo, isumuti mo na kakabsat nga umay dumawat tirasyonan. Dati hang masangsango nga may kakatultulong. Animalan gana itabosing makinilya pay lang jay barangay haan naka-computer dansan naka-computer dansan si kang Estra aduda na nagprogreso mo ta di kwan ngam siya kiti gamin siya te garami didi siya aduti obraki di ni secretary barangay secretary tulungak dahil di just talwad na nagramit kami ti resolution siyak ti mangi draft isunto mang pirma kasjay doon masapol mo niya po treasury ti no kasano pa nagramit mi ti barangay budget tulungak tumanen iyad adong basit data pondo ti para eskwela amo nga basi mo lang data pondo nga para infrastructure tayo dadum iti para educational program kung karaktuma po narigat ti ubra kidi narigat ubra idi manang Angelina sa balang di ka pa yung makagatang okay kasjay kakabsat ay, bossing, stress ka lang, sir. Ganun, may request. Haan, experience ko, awan. Experience ko lang dato idi. Anong taong ko ni? Danak 14 years ko dito yung Spainan. At di experience ak, hindi nagigay bagbagak kakabsat.
Agpaypayso. Agpaypayso apo dagi nga istorya. Anang ma-stress. Sa dako na din nagawid kami kidi extra. Agsublikan to ta may kanto kapitan. Po. Haamot to na may nakpay lang mo agpagsakit to ulo ko. Diyan na lata diyan ni Spain ta. Kaya so na mga kwadijayin ko na may kanto kapitan kano apa. Wari adayo kami idibusing no at si meeting barangay payagan pagpag na mi mat idi ko na. Apesra? Siyempre ada mo konsyalyo di jay kasi na-esra kami na dada iti may isang sityo nga barangay kaabsat. Ada kami iti mother barangay so nga dadi payagan nalawa tada sityo na. Dajay. Basol da pa nga basol. Happy watching kata kayo men malagip ko ti konambosing. Malagip ko lang konambosing. Ore adayo kami kon. So man talaga. Do sino ti padak nga pobre no kaya nababa nang apay tulungan, nababa nang dalang rudon hindi pa pautang. Ket kayat da kahos ang nga pagsublen. Opo. Mapanak pa lang mapanak pa. Kung ako manseldo kapitan katata ko na bato na ako nga agin dadamag 5,000 kanuti makabulan. Nya, 5,000 makabulan. Ay hanin. Numanusak di jay amit dapat trabaho ko 5,000 makabulan. Po, sweldo lang mano. Sweldo lang may salang. Sweldo lang mo tapos dongal daw ko na. Agil ka. Kaya mayat performance mo sa isong nga pasoblienda ka. Ay! Apo, reason uri sa anon. Thank you very much kung alatan. Ay, apo, ay, So kahanin, uri no, manosweldo daw. Manosweldo kapitan, 5,000 ka na. Apo, hangko mo nga ba, tagtagibasitin, apo ta nagapuna, ngum no pagsubli da kas dya, 5,000, nagsubli ka kapitan. Apo, agpuro pa ito, mo ang aglalok, tipang panunuto, madako, adaglalaok, kasanon. Kukadalatan. Santo pa lang mapending ibosing, anin manang. Agsakit pa ito ulo, magormot ka pa iti puraw ka daglalaok, batamon. Kapitan, kukunada agpaypayapay tilapayag mo, lang agpaypayapay tilapayag ko hindi. Iya uno, kasi siyempre gitilala kay kapitan kunada kanya ka. Hanlilong. Syakti ko bing kapitan kunada ko na. Naawakan ti kapitan nilong ko ubing na, darik ko na mulatang. Kasam data. Very humble na kidi kabsat. Ngamo na welcome ta ti kapitan ko. Analag bibising mawagan. Ngam kaputa imbotos dak ituloy ko. Umay kaki dito yin Spain nun. Taramidik ti papilbong ka na ni mamay so may nakon. Kasjay lang ti istorya na idi. Aglalaok ko naman Angelina. Santo lang mapending ti asweldo. Haan. Talaga dito mga konsel ko hindi masapol da kwarta. Kung nagkanda dyan tresorera, mapamo irwaran ta pati ta kapitan ka ag crisis mode kunak ta ag sweldo tayo nga nasapang kunak. Ay daw may nga DSWD ko check up ang dapat indigent families. Umay kay mo di balay ako dati kapitan ito ko indigent na mood ko kitam niya balay yun kitam niya balay yun mimam ko na indigent kami ko na nakakatawa dati taga DSWD mama ilistanak indigent ti kapitan no si ano do ti indigent ti payagan mostly nga muna nga indigent tay kapitan ko nakaala ilukanda po indigent check up daw po. Apa yang kayo may balay ko indigent kami mo indigent family. Sakta kapitan, gasam data. Ay po do istorya ka nga inuili na lang kung idi katawa di man Angelina. Sabay nga mapangkayag check at dita do mga indigent nga family, siyak pa check up nyo muna tatoy do kapitan, indigent isuna kuna kakatawa da. Agpapay sumo kakabsat man indigent nga maji indigent isumuti nangabak
Nestra ko sa ilo na. Papaisaw. Tata Esra, di payagan na, wanti indigent to. Basit indigent. Naku, di nagdiskurso na di eskwela, hindi nagawit kami di 2019, hindi na pa nag-corona iti misnutrition tubing. Ati pinawak nga payagan, awanan, nagadunga indigent, idi ko na. Tatapo, papanay nga baba nang kayo, nagdadakkel ti balbalayo. Ako na ka, agpay sumit, iso nga, imbagak ti kasjay. Good night, Sister Esther Ortega. Sense per me, pero latan, pet ada ka nga indigent. Pero tatan, sir, pay adaan kit indigenen, kanana. Naktupay, sir, toy aywan ko agmoriod. Mary, okay, thank you very much, Mary Grace Domrica Enrico. Apay na umakan, Sister Estra. Ala ka, agyaman nakakabsat iti ayat yo. Dagiti mabalin nga agbuyag kay latapot dako kaya ta isaganak dati ko sumangpot ni Mami Mayin na agsala kayo kakabsat latam. Arbis nga amang pa, dayayen. Dati kakabsat yayem. Sound kay pa lang po ta kitak lang datoy kwa. Elian and Domingo, happy watching. Nagpintas ko nakumama na. Makapaturog na, maturog ako. Ala, maturog kasi ng Estra. Good night. Ingat. DJ John Pauls on the mix. DJ Leo in the mix.
Idol. Beats Club.
In the mix. DJ U1 Brian. Thank you.
DJ King.
DJ Heat. Kicks again. You're now listening to the sounds of Repeat. This is the mix of DJ King. Idol. Great remix of DJ King. Repeat. Beats DJ.
DJ Brian Remix. DJ King. DJ Brian Remix. DJ Brian Remix. Banayag Mobile Sounds. Banayag Mobile Sounds. Mix Club. Well, move your body to the house beat. Video Mix Club. You are dancing to the mix. The music. With exclusive remix by DJ Alvin. listening to the great remix of DJ Alvin on the mix.
PMC Remix. Beat the Mix Club of the Philippines. PMC Remix. In the mix. BMC Remix. Remix.
Remix. Remix. You wanna make noise, noise, noise. Sa baol, pwede kang gumamit ng kutsara at tinidor habang may sumisipot. Ipono mo lang ayos ang iyong gitara nang hindi sintonado pag ako'y kumanta. Pag nagkaroon din dapat lahat ay masaya. Ang Pasko ay sasapit na. Pasko na, Pasko na, tayo ng mga kaisa. Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya. Let's sing together.
Eric name. Buksan ang ilaw ng inyong kahanan. Pangangaroling ng kami ay pagbigyan. Huwag sanang magalit o kainisan. Pasensya na dahil Pasko naman. Buksan ang bintana ng inyong bahay. Pakinggan ang awiting aming inaalay. Huwag sanang magagalit, nanay o tatay. Sa pagtugon kami maghihintay. Tao po, mamamas ko po. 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 Bigyan nyo naman kahit konting pansin. Ang aming awiting puno ng lambing. Kahit di tatampurin, nawa kayo ay patao po. Mamamas ko po. Magbalik-balik ka. Kauban, si DJ Eric name. Power Beats Club. Araw ang Pasko, ang laging gusto ko. Mga bata ay may regalo. Ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan. Hello, dagiti na batbate apong 3 million in the house. Helping everyone. Thank you very much to Chenny Lover. If you are here, Chenny Lover, and also to Kevin Corameng, pa-shout out po sa pamilya Corameng at Bulinaw, Aurora Isabela. Happy watching. Sino kitalong na bati dito? Yun ni Manang Angelina. Hello. Thank you for watching, kakabsat. Nya katu oras alas 9:37 iti rabi kakabsat. Hello, happy watching. At naka-live nga ta. Naka-live. Magbalik-balik ka. Ay, nag-live at ni DJ Arnel. Patay. For the reviews.
Halo. Tayo ko ni DJ Kevin. Talk live. This is the mix of DJ Saint Mark. Anak hello ka lang.
Nikon. Hello, hello! Happy watching, kakabsat. Makatulog kan sa mo dun sa haman ang bubuyak datoy video ni manang ni DJ Kevin Jake kiso nga. Hello sir, dumdumgag kami ni DJ Al naka live sir ko na. Hello to 30 agree naklatan ti video mo sir ko na. Alawon lawon manang kikitak datoy video ni DJ Kevin Jake. Ta datoy barong camera na. So nga baga makatulog ka. Makatulog ka corona. Kikitak datay atay in yan box na nga niya eh. So nga buy-buya. So nga sa balik kita. Naka-live na kito nga magbubuya nak di yan ti ko na pero kok no da naka-live nga kadwak siya mo lagayam. Kada kayami na po nga 7 million in the house. Thank you very much for watching. Ni DJL ko kan tagboya nak ni DJL ta kwa. Hello to DJL. Happy watching DJL. DJL. Awang kabin pa iti diya ka mo no apay nga awam mo ti kore awam mo ti no kasano dato nga maka-connect ito kwa computer. May casting nga tayo tuloy. Di may isang may isang cellphone ko. Awan internet na naka-connect mo tamo. Happy watching 5 million in the house. Christmas on Christmas Day. Jan. Hello Jan. Happy watching. Jan. Ayúdame aquí ako. ¿Por qué no puede conectar en internet eso?
Prospero año, felicidad. Merry Christmas, Feliz Navidad. 5 million in the house. Happy watching, kakabsat. Christmas from the bottom of... Feliz Navidad. For watching, happy watching. Feliz Navidad. See you a Merry Christmas. See you a Merry Christmas. See you a Merry Christmas. Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Bottom of my heart. Hello, happy watching, kakabsat. 5 million in the house. Sumadama na kagbuybuya kini DJ Al. Oh. Ano yunak na yunak lang nga talo nga oras dato yun da kaya po nga kakadwak dito nga buybuya. Giti 5 million in the house. Thank you very much for watching. DJ Walmart. Kada kilo, 8 pesos to 15 pesos kada kilo. Taiwan sale, yeah. Dito bantayan ng 80 pound na 500 to 600 pesos kada kilo. Sinilong siga niya 150 to 200 pesos kada kilo. Ginger Hawaii, dito yan atang 80 to 90 pesos kada kilo. Kanito naganos ka 60 to 70 pesos kada kilo. Anong mga mangagyo? Ginger Taiwan, yan atang 70 to 80 pesos kada kilo. Kanito naganos ka 50 to 60 pesos kada kilo. Ginger Native, 90 to 100 pesos kada kilo. Kanito naganos ka 70 to 80 pesos kada kilo. Talong American, 130 to 150 pesos kada Ay, kilo. mangagyo ati manang? Ay, ko dapat kasi nakahapan ito yan di microphone ko mo. 50 to 60 pesos kada kilo. Bueno, dagito or dito nakapte ang appreciate natin. Okay, I am
watching the live of DJ Alaw Zay Radio Baguio City kakabsat kan kagayem. Happy watching everyone. Nagpigsa ko na. Happy kas di gayam na ko. Ayam mo ko, no nakalive na gayam ko mabalindak nga pakikwati kansyon dito. May palagi na dito yung appreciate na natatagat ang baliw-baliw minuto in oras sa po pagbasaran lang na dirapsat kaya na farmers. Alright, good morning, good morning. Hello, happy watching kakabsat ken kayem. Good morning, good evening. Ada tayo po dito yung nga nakatugaw, ayan ti ko sila, kakabsat ken kagayem. 2:46 iti naglabasan nga oras. Happy watching everyone. Dapat nabatbati po nga 15 minutos sakbay nga pagkadanak tapno manayak nga talong oras dito live tinamotibiyang. Hello to manang Mila Miranda. Hello Ate Mila. Dito ni Ate Mila Miranda. Hello, happy watching kabsat. Hello, Igoro Taak. Aha. Ayan kabsat ken kagayam. Low. 6 million in the house. Sino nga po dati 6 million in the house? Kada kaya min nga sumura, thank you very much. Kada kayo, thumbs up kaya po tayo. Isupay mo dahil puntos na. 4 million na buha ba? Tidwa man na yun. Hello. Kada kayo amin. Shout man tayo taga Borgus, La Union, naragsak ng baro at awen tayo amin ko na ta. Happy watching everyone. Magsasabat tayo no Rabi Ijay Away. Magsasabat. Katangtang batangtang kakabsat. Hello. Dada kayo amin. Wait ko kita ko kabangbangon na kanong. Ala, nakapong 4 million in the house. Mami Mai. Hello, cold morning. Nalamis ka no di Pilipinas kakabsat ni. Cold morning ko na da. Cold morning everyone. Kastama tapo dito Spain. Kumusta kaya amin dito nga wan labas na. Gite amin na po nga kakabagyan ken gagayem. Merry Christmas, Happy New Year kada kayo amin nga sangapada. Sapay kumaputa ang gasaton ti isang bay ni 2020 titungkol may sa kada tayo amin kakabsat nga buybuya hanga malas kakabsat gasat umay kang gasat nya tati gutuloy nga gasat ko iti 2021 kakabsat baka mga bakak ti Bonolo at ti Yuri Million dito yun manang Angelina Cortez baka mga baka ko iti sweepstick iti Espanya. Happy watching niya nagpakadan kakabsat nagpakaday sunan. Hello. 2021 oh my God, swerte ko na naman ang Angelina Cortez. Hello DJ Happy. Hello. Hello po. This Sir DJ. Ayan. Thank you kada kaya amin apo nga buya. Ayan, ikadan man ang iti gamgami-gamda. O damot kasi na iluktan naman yung datay pitakan ika naman iti kwarta ni DJ Allen. Di tinamag ko iti ka. Nya data kwarta iti daking ka DJ Allen. Pagbayad mi ti kape DJ babako no. Ini kana duwa gasot kakabsat. Nakita kami dati jay. Insaksak na datay kwati computer na adamot ko na daw ti pagpakatakatawa na mo at nakakastay so na.
Okay, happy watching everyone. Ate wat niya naganati B8 kuma nga talaga. B8 kuma ti magatang aksta. Pag sakit to'y agbabasan alwadan yung kapsat. Ay sak so SOS kat agbabasan. Bye. Agbabasa ko ano. Okay. ¿Qué pasó? ¿Quiere ver aquí? Enseña tu cara. Ven. Okay. Hola tía, tuya Angelina. Hola tía. Venga. Hola tía, Merry Christmas, Happy New Year. Yeah? Mira, sí. Smile. Hola, guapo. Mira, guapo balong. Hola tía. Dapat na pinagbasa-basak pa ng pinag-memorize ko 2 times 2, 2 times 3, 2 times 4, 2 times 5. ¿Tú sabes, verdad? 3 por 4. 3 por 4. Claro. 3 por 4. O 4 por 3. Happy New Year. Kano na? Guwapong. ¿Qué? 3 por 4. ¿Cuánto? ¿Ah? 3 por 4, Edric. 3 times 4. 3, no sabe, ¿verdad? Bravo. ¿Cuánto? Ano mo? 3 por 4? 12. 4 por 5. Venga, 4 por 5. 4 por 5. Claro. 4. 20. Muy bien. 20. 3 por 3. 3 por 3. Claro. 3 times 3. 9. Muy bien. 3 times 7. 3 por 7. 3 times 7. 3. 21. ¿Cómo? No. Palta. 3 times 7. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ay, gusto! Siya once. Siya nagkamali. 3 times 7, di 21. Oh, mo. 7, 14, 21. Oh, papi no sabe, ¿verdad? Galing. 4 por 4. 4 times 4. Gusto sir. Mana ng Angelina. Ya po ka madam. Gusto sir ko naman Angelina. Mano, ¿cuánto? 4 por 4. Kikita mo ko. 16. ¿Cuánto? 16. Muy bien. ¿Cómo posible to así? Mira, Mana Angelina está escuchando. Tía. 5 por 3. 5 por 3. Claro. 5 times 3. ¿Qué? 5 times 3. 5 por 3. 5 doble. Naglaing. Kay memorize na lang ati man ang ati 2, 4. Asi J eskwela dahan dapay anda pa nga multiplication. Ang tatay nakita natay yan ti ada nakasulat yung agatay multiplication table nga inti the J eskwela ginatang ko di yan ti kwa. In memorize na ti 2 con 3 con 4 in raman na ti 5 ta nalakala ka no di 5 times 5 5 times 5 5 por 5 5, 20. na 5 20. 20 5 por 5 5 10 15 20 25 o di 25 mira 2 por 1 2 2 por 2 4 2 por 3 mira 6, venga, tú así. 2 por 1, 2. 2 por 2, 4. 2 por 3, 6. 2 por 4, 8. 2 por 5 es 10. Así, tú así. Shout out. Hello, Jenny Lover. Happy watching, Jenny Lover.
And thank you very much for watching once again. And Channel Lover, konti na lang ang WH ko kaya nagtsatsaga akong mag-live kahit walang nanonood. Bukas, kulang-kulang na lang na 200 ang kulang ko kaya sana maihabol bago magbagong taon. Shout out, Channel Lover. Ayan. Bukas, kung madagdagan, konti na lang na ang WH na kailangan ko. Mga kulang-kulang na 200 WH na lang. Thank you very much. 25. Wamanang nasangpat na anos nga gi-memorize. Agsa-o ti English di rabiin. Nyati English ti ko na kong iti agwa. English. Sana nga host makuha muna WH mo. Yun nga, Channel Lover, sana kulang-kulang na 200 ngayon. Kung madagdagan bukas ng kahit 80, konti na lang bago gabi bukas ng gabi is 30 na bukas tapos bukas gabi ng 31 sana totoo ba yung balita na sa 2021 lahat ng mga hindi nakakuha ng 4,000 na WH back to zero sila? Meron bang ganung patakaran? Hello Evelyn Talbo, happy watching Evelyn. Sana nga di ba sabi nila pag hindi mo daw mabuo yung 4,000 2021 magiging 10,000 na daw ang 10,000 daw yung WS na kakailanganin mo. Mayroon bang magbaback to zero. Yan. Okay. Happy watching. Apak por qué? ¿Se va? ¿Se vaya? Okay. Buenas noches, buenas tardes, buenos días. Buenos días. Buenos días. Buenos días y buenas noches. Buenas noches y feliz Navidad. Feliz Navidad y fin de semana. Fin de año. Happy New Year. Feliz Nuevo. Feliz Año Nuevo. Venga, Feliz Año Nuevo. Host, paki-thumbs up si Premier ko, ang Premier ko. Eliane Domingo, happy watching Eliane. Ni Evelyn Talbo, paki-thumbs up daw. Okay, Premier. Okay. Ang dami mo ng saging 1,370 ta. 1,370 lalago pa yan. Ayan, okay na, naka-thumbs up na. Premier 111 minutes December 30. Ayan, malapit ka na. Okay? All done, thumbs up kaabsat. Mag-iwan ako ng bakas. Hello everyone, Happy New Year. Happy New Year everyone. Ayan, may na ako. Bakit pag premiere hindi parang hindi gumagalaw? O may sinasabi? Parang hindi gumagalaw yung palayok lang. Ay, Channel Lover, may tanong ako. Di ba ang dami-dami mong ginagawang mga pagkain? Sino ang kakain sa mga niluluto mo? Nagluluto ka lang ng pang YT o may pinapakain ka dyan na restaurant? Tignan ko nga kung anong sagot niya. Hello, Channel Lover. Happy watching ka na kaya amin. Yes, sa December 30 pa yan. December 30. So ang ibig sabihin, Eliane Domingo, maraming salamat daw sa advance Happy New Year. Okay. Kami host, ilang kayo kumakain? Ang dami mong linuluto-luto siyempre, talagang kusinera kayata. Kusinera. Pag may party, nagluluto ako. Talaga. Kasi dami mong niluluto, dami mong menu. Talagang mga kasambahay mo, magiging sila, matataba. Tataba sila. Kasi daming mong linuluto diyan na nakikita ko sa mga videos mo.
8 million in the house. Thank you very much. Kata kayo amin na po ang agoy buya. Ano naya lang apo lang ata talo oras. Nagluluto ako ng tinapay, may order. Wow, ganda naman. Talagang yayaman at yayaman kayo. Ano ba ang ano yun? Ano ang pera nyo diyan na Chinese lover? Euro ba o ano? Holland. Euro din ano? Kasi Europe din yata yun yan eh. Diyan mag-order ng tinapay, may order. Sarap naman. Siguro kompleto lahat yung mga kagamitan mo sa kusina, mga kitchen utensil mo. Alam, maganda. Thank you. Nagluluto. Pag may party, nagluluto ako. Kami host, sabi niya. Thank you. Kada kaya amin na po na Euro din. Kita mo? Oo, kasi Europe eh. Happy watching kada kaya amin kakabsat. Nagyaman na kini Eliani Domingo, pakiplay man nagiti videos ko. Eliani, atana kurang lang duwagas huton ti WH ko nga abutok barbarang may habol sakbay nga ag New Year. Eliani kini ni Evelyn Talbo ni sponsor. Thank you very much ading kanti anos mo Evelyn Talbo. Evelyn Talbo ng titka picture mo. Malaki ang palit ng pera natin, host. Oo nga, ang palit ngayon, 58.72 yata dito sa amin. Pero wala naman ano. Kahit malaki, kung krisis naman, wala naman may padala. Thank you very much, Evelyn Talbo. Sapay ko mga ada dun tuti sukat niya puyos da in tulong mo kanti OF da ati liwliwa. Nagbuya ka mo lang idi Grand Finals. Chenny Labor, nanood ka ba ng aming Grand Finals sa mga judges namin dyan? Dyan sa pero video ko kasi dun sa Facebook page 7 million in the house kakabsat. Dito sa amin sir, mababa palit. Host nagtatanong sa ibang namone. House nagtatanong sa ibang namone. Okay, thank you. Happy watching, welcome and Happy New Year. Kastamot Evelyn Talbo, happy watching mo king kading. Agyam-yam, unay itiado kakabsat kanigayin. Maloba to, dato cellphone ko may isa. Na yun naklabasit dato live ko tatanta no isupay nga panang. Umado basit. Anong usan yun? Ang kapay nyo oras ditan, Macau, China. Bigbigat yo, si Kama Evelyn. Yes, nanonood ako sa Facebook pages mo singing contest. Ay, nanood ka, hindi kita nakita Ang daming nanood, daming mga Ilocano na nagwak, mga nagko-comment ng mga kung ano, hindi mo naintindihan doon. Mga kino-comment, sorry, nagtatanong ka na sa ibang namone na anong dapat gawin. Sorry, nagtatanong ka na sa ibang namone na anong dapat gawin. Hindi pa. Hindi pa ako nagtanong kasi pag namone na saka ako magtanong Chenny Lover, kaya kung wala akong mapagtanungan, ikaw na lang kung anong ginawa mo. Kasi first time ko lang na ito. Evelyn, kasla pinasmet lang oras dito sir. So pay ang nagsapa ka nagriingon si kadya Evelyn Talbo. Macau China ko na nangarod Chenny. I-like lang ako yung isang contestant ganda ng boses. Like lang ako lang ako yung isang contestant ganda ng boss. Anong sinong contestant number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magaganda sila, magaganda ang boses, magaganda, nagwagwapo sila.
nandun na lang. Nandun na lahat. Magaganda, magaling kumanta. Siguro sa personal ang gagaling nila. Imagine sa YouTube, sa isimul sila kumanta. Kung sa personal sigurado, magagaling sila. Thank you for sa panonood mo noon nung linggo, Jenny Lover. Thank you very much. Hello, 7 million in the house. Anong oras na ba? Ilan na ang oras na na-consume ko ngayon? Sa YT, Jenny Lover, ilan ba ang pwedeng pag-live mo sa YT? May maximum hours ba na pagla-live mo dito sa YT? Lalaki yun ang lamig ng boses kahit di ko naintindihan, sarap pakinggan, gano'n. Siguro yung baka na yung number 7. Jenny Lover, ilan ba ang oras na pwedeng mag-live sa YT? Ano yung maximum number of hours na pagla-live mo dito sa YT? Kasi sa Facebook, 4 lang. Ewan ko kung 4 din sa YT. 4 lang sa Facebook page. Kung mag-live ka, pagkatapos ng 4 hours, 3 minutes before na maabot mo yung pang-4 na oras, gusto mo o hindi, talagang mapuputol ka na sa himpapawid. Talagang mawawala ka na. Goodbye. Talagang ganon. Kung yung iba ma-4 na oras, o sa LS 4 na oras. Ganun din sa Facebook page. Sa Facebook page talagang 4 na oras. Bago mo ma-reach yung 4 na oras, gusto mo man, talagang aalis ka na. Hindi ka na pwedeng lumampas sa 4 oras. Dito, parehas sila. Ako, 2 oras lang LS. Ayun nga, 2 oras ang LS mo. Pati sa akin, pero ngayon, subukan kong abutin yung mga 3:30 kahit walang nanonood, basta LS lang. Tignan ko kung Okay. Total, pa dito? 10:18 in the evening. Alas 10:19. Kakabsat. Thank you very much. 5 million in the house, Jenny Lover, Liane Domingo, happy watching kada kayo. Amin na po. Very, kanina, madami kami dito, pero umalis na yung mga, kasi siyempre nakatulog na sila. Yung mga nandun sa Pilipinas, pag walang data, hindi sila makapanood sa YT, pero pag walang data, walang pang-load, siyempre, mga nanonood sa YT kasi yung mga talagang nandito sa abroad at dun sa Pilipinas yung mga magaganda ang wifi nila. Ganun lang. Kung ka lang ng signal, naghahanap ka ng signal, hindi ka makapanood dito sa YT. Pero dito sa abroad, kahit okay, insan. Kahit anong dito, anong oras, basta nakakabit ka na maganda ang wifi, pwede. Problema ako, host. Ano yung problema niya? Problema ako, host. Dito matamas ang saging ko dati, araw-araw may pumapasok, ngayong araw wala talaga. Bakit kaya? Pero malapit ka ng 1,400 yata ang saging mo. Ako kada araw tumataas ng 10. Kung sino-sino lang ang nakakapanood at yung gustong mag-subscribe, mag-sub ng ganyan, ayun.
ng esko kasi araw-araw may pumasok, ngayong araw wala talaga, sabi. Madami ka ng saging. Tignan ko nga ulit. O ikaw, 1,370. Ako, matagal na ako dito, 1,620 pa lang. Okay, sabi niya. Okay, no. Nako, no. Dami di mandarina labar esto. Okay. Labar. No, dami di mandarina. Plato labar. Okay, manang Angelina, na maka-adatrabaho na bigat. Hindi saging yung hindi saging yung dollar sign. Ano yung S, yung anong ibig sabihin niya? Ay, bakit nakikita mo na ba na dumadami ang dollar? Ang pera mo? Pag namone ka, makikita mo yung pumapasok na dolyar, ganon? Ano ba yung dollar sign na Jenny Lover? Hindi ko alam yung dollar sign. Ang alam ko, pera yon. Ay, nakakuha ka manang, nakabakasyon ka. Gayam ko na ni mami, gayam. Maya lagi na nakagiida ka latak malmalong. Maya manang tagi idakag balmalom. Kung makabadnog mo tayong nakaidag balmalom, sakit mo subo niya, bubukot. Ate pag siya ata nagtabulog ta nasamit ti mandarina da. Mandarin na sa samit di Pilipinas. Oh, nagalsam. Mapapa simangot ka sa asim. Kasi kapag namone ka na may dollar san yung mga video mo o pera, tapos may nanonood na video mo, huwag i-skip ang ads. Nakita ko yung video mo, may may pumapasok na ads mo, kaya kasi pag nanonood ako, para yung mga friends ko dito sa YT, siyempre kung manonood ka, nakamone sila, may patalastas. Ayun ang pinapanood ko. Hindi ko i-skip yun talaga, kasi para makatulong ako sa kanila. Magkano naman ang pumapasok kapag maraming nanonood? Makikita mo yung total ng pera mo Jenny Lover, ganun ba? Kasi sa mga kaibigan kong nakamone, hindi ko tinatanong to. Mag-iingat ka lang kapag namone ka na, bawal ng mga ninya gamitin mo, malagas na rin yung pera mo. Mag-ingat kapag namone ka na, bawal mga ninja gamitin mo, malalag. Wala kong ninja, Jenny Lover, nag-iisa lang yung ang aking account, nag-isa lang to, wala akong ninja original. Pero pag nakamone na, babawasan ko yung mga patugtog ko na hindi ma-CPR. Ito yung mga background ko ngayon, yung mga free na CPR song. Kaya walang problema. Hindi ako gumagawa ng mga bawal na yung mga ninja.
Hindi ko naman alam gumawa, kaya wala akong ano, ito lang ang account ko. Kaya maraming salamat sa mga 7 million in the house na nanonood sa akin ngayon. Kumakain ako ng mandarin. Jenny Lover, wala kang pasok bukas? Jenny Lover, may pasok ka bukas? O nakabakasyon ka na din? Kasi malapit ng magbagong taon. Makikita mo yan sa studio. Ka lang may $10 tayo kung wala, back to normal naman tayo. Kay inis si Lolo. Makikita mo yan sa studio. Kailangan may $10 tayo, kung wala, back to normal naman tayo, kay inis si Lolo. Mega shout out sa lahat ng mga advance sa Happy New Year. Anong ibig mo sabihin na Kenny Lover? Pag nakamoni ka na, may ibibigay si Lolo na $10. Kung hindi mo madagdagan yon, back to normal. Bukas host, bakasyon, New Year, back to work. Maganda. Makapagpahinga na kayo. Anaya kun nga upang oras dato yun nga po kapsad ng live con. LS con ta, isupay na yung oras na. O rin no, dadamo ni Manang Angelina, dati ni Manang Mami Mai. Oray, dududwati viewers na okay lang. Basta na yun akong isupay kasi napigpig sa kanong galati WH dito no LSET pagpapatangang kakapsa diso nga. Ano sa yun kakapsa? Sa bagay na agitidan to ni Manang Angelina no bigat. Manang cellphone mo dua? Numisumo lang isuno ko, isumo lang. Bukas host, bakasyon pa ako after New Year, back to work ako. Hindi host, kung mag-LS ka, kailangan may magpalipad sa iyo ng pera, kailangan may group chat kayo. Ayun! Kung magpa-LS kapag nakamone ka, may magpalipad. Ayun! Talagang para kikita siya. Para makikita siya, para ano. Tapos yun ang iipunin niya. May kita din siya, tapos yung konting kita para sa'yo, kunwari may magbibigay ng $5, yung $1 para sa'yo, yung $4 para sa kanya. So may salang certificate ka naman dyan. Tawan siya, anusan hingga na malpas ka. Sa bagay man ang mga kulangan na 40 minutes. Okay, tama nang ikadakatit $5. Tapos siyempre alaon na bingayon nanto kung ano di upat kung kamto ti maysa. Wais si Lumen ka talaga. Pero yung ipapalipad nila na amount, yun ang mapupunta sa'yo o mahahati, Jenny Lover? May pinalipad na ako ng pera ng mga ads mo rin na nagbigay sa'yo. May pinalipad na ako ng pera yung mga ads mo rin nagbigay sa'yo. May pinalipad na ako ng pera yung mga ads mo rin na magbigay sa'yo. May pinalipad na ako ng pera yung mga ads mo rin nagbigay. Alam ko yan pag marami kang ads, basta panoorin nila, huwag nilang i-skip, okay, pumasok sa'yo. Pero kung konti-konti lang, sabi nila kung konti ang mga viewers mo, hindi naman natin aasahan yung
kaya mag-LS ka o may YT channel ka para yayaman kung hindi ka naman yung mga video mo hindi naman maganda ang content, wala namang nanonood at tapos ganyan yun lang. Hindi ka yayaman dito. Kung talagang mabili ang mga video mo, ayun, at very interesting ika nga nila, okay. Magpalipad ako ng pera sa group chat ko. Magpapalipad ako ng pera sa group chat ko. Makikita ko din yan Chenny Lover pag nakamone na ako. Ganito pala yung sinasabi ni Chenny Lover. May experience din yan pag nakamone. Ano ang ibig mo sabihin sa YT? May group chat kayo dun? Gidi 6 million in the house. Thank you very much. Magpalipad kayo ng pera para dun sa para gaya din dun sa Facebook page Chenny Lover. Habang naka-LS ako dun sa Facebook, ayun, may nagbibigay ng mga puso-puso, star-star. Ayun na ang para sa akin, para sa page. Yun ang kino-compute niya pag after 2 months, ibibigay na yung bayad ng star. Yun, ganun din sa YT. Kaya nga, group chat kami kasi sila din manood sa video mo. Yun nga, kung marami kang kaibigan, syempre, kung marami kang kaibigan, sila ang manonood. Kung wala kang kaibigan, walang manood. Kaya, ganun. Pag, kunwari, 50 tayong may nakamone. Di ba nakamone na tayong lahat? May group chat tayo. Ikaw, ngayon, mag-ELS siya. Susuportahan natin siya. Tapos mamaya talk ako. Susuportahan nyo ako. Magpapalipad kayo. Magpapalapad din ako. Give and take lang yun. Kaya nga group chat, magtulungan sila. Kunwari yung mga Tagalog na nakamone, magmahalan tayo. Ganyan-ganyan. Yung isa, parang ganun din sa live streaming ng ng Facebook. Kaya may group chat ka rin kasi sila din manonood sa video mo. Bayaan mo DJ Chenny Lover pag mamone ito, gagawa ko ng group chat para manonood din sila. Maggagawa ko ng mga 6 million in the house, ganun ang baka naka-playlist panoorin namin. Ganun nga kasi yung naka-playlist panoorin namin. Hamad, marami kang mai-content. Sir. Itur mo kami sa lugar nyo. Pamamagitan ng YT mo, makikita namin yung magandang tanawin sa Spain. Marami kang ayun. Edric, dyan. Monitor ka ito po, ang lang dito Santa Cruz Tenerife, ito content ko, mapanaktoy sa balita, dito lang, ito kami kanyakit, ito naglilikaw na lang dito, hanang pangpangatutaan ng mga nakakotse ngam to no agala nak tinapintas nga views aglalon to no mapanakto agala ti mapanakto ag video kakapsat mabuya yun to gidi na buya yon gidi lang ti papapanak nga sidag ngam no gidi medyo adayo isunto ti i-video nga i-content nga napintas ang padasat to no makakwana adun to ti mabuya yung napipintas dito giti arakon dagiti apo nga turista isundo ti video kakabsat tinday 6 million in the house. Mali ka may content. Host mag-vlog ka rin sa lugar nyo. Ayun, sabi nila nga ate Chenny Lover na kung sakaling ayan mag-vlog din ako vlog yung mag-vlog para
kunwari papasok ako sa mga restaurant na gustong kunin ko yung mga ano nila, i-video muna, ganyan-ganyan. Gagawin ko yun para sa ano, tignan ko. Also, mag-vlog ka rin sa lugar nyo. Kasi dito, ewan ko kung dito sa mga kasamahan kong Ilocano dito sa Tenerife, dito sa amin, parang wala yatang vlogger dito na may YT. Kaya kung sakaling ano, at libre pa ako, subukan kong mag-vlog sa mga restaurant, yung mga, kasi maraming restaurant dito na Ilocano restaurant, Spanish, Japanese. Kung may kaibigan ka doon, pwede kang papasok para mag-video, mag-vlog ka rin sa lugar niya. Okay, gawin ko na lang 3.5 hours kakabsat kengayem para magpaalam na ako kasi mag-aalas 11 na dito. Kaya thank you very much for watching again. Thank you very much Kenny Lover para sa mga sa mga suggestion o mga tanong ko na sinagot mo. Sana sa makalawa mamone na ito. Thank you very much for watching. Kaya gawin mo, gusto rin ng mga viewers tumingin ng mga magandang lugar. Oo nga, maraming dito magandang tanawin dito pasyalan, pero isang araw kang magtuturo. Ang dami kailangan tiisin mo lang kung ano, tiyaga-tiyaga lang naman yan. Kung magandang content mo, maraming interesadong manood. Kung wala namang magandang content, alangan napapaunurin ka. Siyempre, yung simple-simple. See you next time, sabi niya. Thank you very much, Channel Lover, for dropping by in my LS. Hope pag naka-live, naka-LS ka, makita ko, papasok din ako sa iyo. Thank you very much. Pag na-money na to, bayaan mo i-play din kita para kahit paano makatulong din ako at makabayad ng utang na loob sa iyo. Thank you very much, Kenny Lover. Good evening sa inyo dyan sa Poland. Thank you very much also Manang Angelina Cortez, Hamad Alaybani, and to all of you who are watching tonight. Thank you very much. Dapat nabatbati po nga 2 minutes. Sagbay nga pagkadatoy no motiviyang. Thank you kada kaya. Amin na po 6 million in the house. Ni Channel Lover. Ayan. Ada may binabawa ulit. Ayan. Nakawan ako. Waiting her. Sabi. Ito yung premiere. 11 minutes. 81 minutes. Kung ang ibig sabihin kung 81 minutes, 1 hour pa. O mga mahigit 1 hour, mga 1 hour and 21 minutes. December 30 AM 8 AM. Malapit na. DJ Brian Remix. Okay, kakabsat kagayam. Thank you kakabsat. Thank you very much for watching. Okay, tapos na yan Tapos na Jenny Lover. Thank you very much Jenny. Pa-thumbs up guys. Naka-thumbs up na ako. Thumbs up. Dan. Bye-bye. Thank you very much Manang Angelina. Kata kayo amin na po nagbuyad. Kayo po nga 4 million in the house. Agyaman up. Thank you, Met. Big good night. God bless, keep safe everyone. Kayo amin dito. Thank you, Met, Manang Angelina. Agyaman na maturog kami. Nagkikitubing ka. Nuhan na maturog ka. Handa mo maturog mo tayo. So, makakasin ni Mami. Tatataba ko na no naka-live na. Dakasti-kasti ko. Nagkitubing. Handa mo maturog. Kaya ayam da iso nga. Pag-unguta maninukan. So, bye-bye, Manang. Bye-bye. Thank you very much. Bye-bye. Everyone, good night. Katatay amin kakabsat. Happy New Year. Talaga nga umasidugan na po ti baro nga tawaan. Thank you. I love you all. Bye-bye. Thank you. Bye. Ading may. Nakatulog nakadajay nakaida pa lang man.
Bye-bye kada kayo amin kakabsat kan gayem. Ang kikita tayo tumanin no sumarunong nga pa nag-live to yung namutibiyang tabar-barang nabigat. Medyo dadakkel apo itit ng kastana. Thank you. Iti anos yung nagbuy-buya. Gayama yung nakakabsat nagiti 3 million in the house. Pwede no ba si tinagbuy at least nag-live na kakabsat. LS nga konada. Thank you. Bye-bye. Adios. Buenas noches.